Wait, inyo nagpa-village. Hello guys. So, andito kami ngayon sa Tai O Village or Tai O Fishing Village. So, magbo-boating kami papunta sa gitna ng dagat para manood ng pink dolphin. Actually, ang pink dolphin ay isa ito sa tourist attraction dito sa Tai O Village. So, papunta na kami ngayon sa gitna. Actually, sabi nila, hindi naman daw lahat nagpupunta dyan is makakita ka talaga ng dolphin kasi may time daw na hindi nagpapakita. So, lucky ka daw wag magpapakita yung dolphin. So, natin makikita namin kasama chipping together sila sa boating. Kaya nga, yan, kahit na hindi mo makita ang pink dolphin. Sulit na ang $30 kasi ito yung 20 minutes boat rides. Cost $30. Pero kahit sa na lang, sa boating na lang at saka sa view, sulit na. Bawi mo na. Enjoy ka na. Enjoy nga yung mga chikiting, oh. So, andito na kami ngayon sa gitna. So, yung boat operator, bali, alam naman nila yan yung isang area kanila, dadalhin yung isang area. Usually, nagpapakita yung pink dolphin. So, tingnan natin. Sana magpapakita. Sana makakita ang pink dolphin. Kasi may mga friend ako pupunta dito. Natapos lang yung daw nila, yung time nila sa boating, hindi nila nakita ang pink dolphin. Hindi talaga nagpapakita daw. So, please, hindi lahat pag pumunta dyan is nakita na kumakita. Yan, dito na kami. Sa gitna. Dito na tayo. So, tingnan natin kung makakita tayo ng pink dolphin. Parang wala. Dolphin, lumabas ka na. Yan, tahimik yung dagat. Parang walang magpapakita. Wala. Wala talaga. Kaya guys, lilipat daw kami sa kabilang area naman kasi wala kami nakita doon. So, tingnan namin naman doon sa lilipat naman daw kami ng area kung saan papunta. Usually, yung nagpapakita yung dolphin. Pink dolphin. Pero kahit na sulit pa rin yung $30 na rent na masahe kasi yan. Sa view wala ganda. Sulit na sa boat rides. Sulit.
naman kami mag-standby ng ilang minuto kung makita. Pero kung wala, so babalik na naman kami dun sa village kasi iikot pa kami ng village. I hope na makita na. Sana mapapakita ang pink dolphin. Ayan. Over there! There! Over there! Here in the front. Over there. Yeah, I saw one. Oh yeah. 係嗰隻嚟嘅，兩隻，一隻係綠色嘅。Yeah. Yes. Actually, hindi naman talagang nakita namin pink dolphin talaga o yung kulay niya talaga, pero at least nagpakita siya. Malayo kasi, hindi naman ano lang malapit, baka hindi sila magpapakita rin. Kaya sa malayo rin kami. So, pero at least nagpapakita siya. So, okay, babalik na kami ng village kasi nakita na namin yung pink dolphin. So, mabalik na kami ng village. Mag-ikot pa kami doon sa village.